Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hi, Philippine Standard Time, 30 minutes. Makalipas mo ang 9 in the morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect
those of the official policy or position of the company in its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asing iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Okay, alright. Diyos marhay na pagka-morning. Magandang umaga, Pilipinas. Alright, live po tayo ngayong araw dito po sa San Fernando National High School. Siyempre po dito sa bayan ng Santo Domingo, Albay. O siyempre, makiki-update tayo mga kaibigan. Dito nga sa, Brigada. Brigada Eskwela mga kaibigan. The very exciting, ngayong taon, ito po ang Brigada Eskwela since, muli nang magbabalik ang ating mga estudyante. Meron silang meron tayong mga, alamin natin, yung mga magagandang programa, yung kanilang mga programa mga kaibigan regarding po dito sa Brigada Eskwela. Mamaya makakasama natin ang Brigada Coordinator ng San Fernando National High School together with Sir Serapion Gongona Jr., ang principal po, school head ng San Fernando National High School, to tell us more ano po yung mga nakahanda, ano po yung kanilang mga panawagan siyempre sa mga parents and also sa stakeholders and sa lahat po na kasi by schedule ata yun, sir, no? Yes. By schedule. Mamaya abangan natin para sabi ko na nga may paliwanag nila yung mga kanilang gagawin regarding po dito sa Brigada Eskwela. Alright? Siyempre po, good morning muna and happy birthday sa may mga birthday po ngayong araw. August 7, 2023. Ma'am Elena Valenzuela, magandang umaga. Belated happy birthday, ha? And also si Ma'am Beth Cala all the way from United Arab Emirates. So, sa lahat po ng mga nakatutok na mga kababayan natin here in abroad, kaway, magandang umaga po sa inyo. Happy Monday po sa lahat. And syempre, gaya ng dati, paki-share na rin po ng ating programa. Paki-share po ng good vibes ngayong umaga sa lahat po. Paki-share na lang po ng ating programa, Nang sa ganun po ay mas marami tayong magkakasama-sama, magkakasama-sama ngayong araw. Okay, Ma'am Lynn Brusula Bueno, dyan po sa bayan ng dyan sa City of Turula. Magandang umaga sa lahat po ng mga taga First District and also sa Second District of Albay and also sa lahat po ng mga namumutan niya itong mga paraan na tukdo. Alam na po, maski bakasyon, busy po talaga. Alright. Siyempre, dito na po pagpahalo yun. Isabay ito na po ang Brigada Coordinator kan San Fernando National High School and also si Sir Serapio Gongona Jr. para po sa satuyang i-discuss ito po ng mga gigilibuhon po, mga nakalinyada po na mga programa, ngunyan po, in connection po kay ni po na Brigada Eskwela. Alright, Ma'am, join me here. Please join me here. Si Sir muna. Sige. Si Sir muna si Sir muna ang school head ng San Fernando National High School. Sir, magandang umaga. Good morning. Sir, before anything else, sir, kaway muna tayo, sir. Please greet our viewers, sir.
Good morning po, viewers of Bicol TV. So sir, nandito tayo ngayong araw para i-discuss nga natin sir yung mga tungkol sir dito sa gagawing Brigada Eskwela. Kailan po ba ito sir gagawin dito po sa inyong eskwelahan sir? Po. Okay. Ang legal basis po ng implementation ng Brigada Eskwela po ay ang DepEd Order number 21 series of 2023 na kung saan po week-long implementation po nito ay magsisimula po sa 14 Monday po. Next Monday up to 19. Okay po. So, yung mga stakeholders po ng San Fernando National High School ay ini-encourage po namin kayo na sana po ay mag-participate kayo para po ma-ready natin ang school para po sa opening sa August 29. So, yan po yung tentative date no sir? Yes. Based po doon sa Department of Education, ang opening po of classes ngayon po is August 29. August 29. So, sir, tingin niyo sir, ano yung kagandahan sir yung pagsasagawa natin ng ganitong programa sir, itong may kinalaman sir sa brigada sir? Okay, itong programa po ito ng DepEd ay napakaganda kasi po ito po ay preparation time para po ready ang school sa darating na pasukan. Okay po. So, kaya nga po, ang stakeholder na inaasahan namin ay hindi lang po yung mga magulang, pero yung mga national government agencies, local government agencies, at saka yung mga NGOs po, uniform personnel, kasama na rin po yan, para po sama-sama, tulong-tulong, para po mapaghandaan ang pasukan sa school year 2023-2024. So, bali sir, ina-expect natin sir ang pagdagsa sir ng tulong nito nga nasabi nating mga grupo sir. Yes po. At ang detalye po niyan, sir, ay i-discuss sa atin ng magandang at masipag na brigada coordinator na si Ma'am Maylene Astilla. Siya po ang nakakaalam kasi siya ang brigada queen. Alright. So siguro sir, once again, please invite sir lahat po. Again, please invite natin sir lahat po ng mga nais po na nais na tumulong, siyempre pa feel free na makiisa dito po sa gaganaping Brigada Eskwela ngayong taon po sir. Okay, sa muli po, yung mga stakeholders ng San Fernando National High School ay muli pong inaanyayahan namin na lumahok para sa brigada para maihanda po ang school para sa pasukan sa August 29. At diretso na rin po yan na enrollment period. Enrollment. Yes. So, may schedule po yan na i-discuss po ni Brigada Queen Ma'am Maylene Astilla. Alright, thank you so much sir. Maraming salamat. Alright, thank you so much sir sa ngayong umaga kapag sabay dito sa ating programa. Thank you. Okay. So ngayon sir, mga tugang, pupunta naman po sabi nga ni Sir, ang Brigada Queen ng San Fernando National High School. Para i-discuss sa ating mga kaibigan to tell us more doon po sa magiging activity and regarding doon sa enrollment, so on and so forth. Good morning once again, Ma'am Maylene. Good morning po sa lahat. Since po naglabas na ng memo regarding po sa Brigada implementation, so ang school po namin, San Fernando National High School, ay nakikiisa doon. And actually, magsisimula yan ng implementation by a kick-off program po dito sa school. So it will be done po on August 14, 2023, on Monday na po. And yung kick-off po na yon have different parts na mga gaganap. So, unang-una po is the parade po. So, magkakaroon po ang San Fernando National High School ng parade in line with the kick-off ceremony. Then, after po ng parade is the dance fitness, then short program po. Nagaganapin yan Monday morning po. And then, the afternoon, pagkahapon po is magkakaroon po ng pabingo sa brigada. So, ini-invite ko po lahat ng gustong
maglaro ng bingo. Anyway, isa po yan sa income generating project. Kung saan, kung ano man yung, ang proceeds po niyan, kung ano man yung maliliit po niyan is mapupunta po lahat sa brigada implementation. Yung mga materials na needed para sa mga repairs, like po yung mga repainting. Yes. Yes, yan po. And so, iba pa po mga materials. Yes po, yes po. Alright. So with regards po doon sa kick-off ceremony, ini-invite ko po lahat, especially yung mga nearby barangay na if willing po sila na mag-attend ng kick-off ceremony, welcome na welcome po sila dito sa San Fernando National High So, School. regarding dyan, ma'am, sa kick-off ceremony, anong oras po yun, ma'am? Okay, yung parade po mag-start at 7 a.m. Then after the parade po is yung sunod ng part, which is the dance fitness. Then a little bit of pahinga muna para sa snacks. Then opening program na po. Yes. So, bali, maghapon yun, ma'am? Yes po, yes po. Kasi at pagkahapon po naman is yung pabingo sa brigada po. So maganda yun. Oo po. Hindi lang, magkakaroon tayo ng, ano tawag dito, yung activity ng pabingo. So, bali, may chance kayo manalo ng mga Yes. Meron pong mga prizes doon po sa pabingo. So, and if willing po kayo na mag-join doon sa pabingo sa brigada, punta lang po kayo dito sa school para po sa mga bingo cards. Yes, yung mga Yes bingo po, card. opo. And or if di po pwede po kayong mag-contact po sa mga teachers po dito sa San Fernando National High School. Actually, mura man lang naman po yung bingo cards. 20 pesos lang po bawat card. And pwede nyo na po siyang ilaro in 5 times po. 5 times, Yes. so hindi naman hindi na sila Hindi lugi na po sa kayo lubid. 5 cards. Sa 20 pesos yung card, pero 5 times sila mo. Opo. And aside from doon po, makakatulong pa po kayo sa school para Yes. sa pag-implement po ng Brigada Stella. Yun yung maganda naman. Kasi nakapaglaro ka na, mananalo ka pa, and then makakatulong Nakatulong ka pa po. pa. Ayan. Sige ma'am, regarding na sa connection yan ma'am, ano pa po yung mga yung mga aktibidad na yun ma'am? Okay. So since the start of Brigada implementation following the memo is on August 14 to 19. So August 14 magsisimula by a kick-off, yun na nga yung sinabi ko kanina, which will be done a whole day. Then after po ng kick-off, August 15 to 22 is yung Brigada eskwela implementation as well as the enrollment po ng bawat grade level. So, bawat araw po may naka-assign na grade level sa pag-brigada po as well as sa pag-enroll po. So, on August 15 po, ang magsisimula po na mag-brigada is the grade 7, incoming grade 7 students. So, after po nila mag-brigada, usually mga 2 to 3 hours na lang render ng voluntary service po. So, after po niyan, pwede na po silang mag-enroll. Same process po doon sa next year levels po. So, on August 15 is yung grade 7. August 17 is incoming grade 8. August 18, incoming grade 9. August 19, incoming grade 10. And since po 21 is Saturday, so, 19, 19 is Saturday. Meron pa rin namang may nagpibrigada niyan, especially yung mga volunteers po. But the enrollment po will be conducted the following week na. And since 21 is holiday po, diba? So nag-extend po kami hanggang 22. Ang 22 po naman is the senior high school students. Yun. So, lilinawin na natin yung enrollment until August 22. August 22. Same with the brigada po until August 22. So yes, medyo nakapost naman yan, posted naman yan sa... Yes po, it is already posted po sa social media account ng San Fernando National High School as well as yung advocacy committee po. Nagkaroon na rin sila ng posting of tarpaulin sa mga catchment barangays po. So, balikan ma'am, since naglabas tayo ng schedule ng enrollment, however, kung hindi sila available na ever, hindi sila available dun sa date na nasabi natin, nabanggit,
pwede pa rin naman sila. Of course po, syempre po. Yun, Kasi depende pa rin naman po yan sa availability ng mga parents. Kaya sabi ko ma'am, mas maganda na dito tayo nakasama kita ngayon para ma-explain din yung mga details, every details ma'am, na talagang dapat malaman din ng ating mga kababayan. Mostly, yung mga parents, isa yan, sa mga dapat na, kumbaga sabi ito nga sa Bicol, mapasapot sa inyo po sa mga detalye po na ito po na regarding sa enrollment and hindi po sa brigada eskwela. Yes. Aside from that, ma'am, ano pa po yung ating mga magiging analysis, ma'am? Yun ang activity for bago magbukas ang opening of classes. And that's po in preparation po sa pagbukas ng klase on August 29. So, again po, hinihingi mo po namin ang suporta ng lahat po ng mga magulang, ng mga stakeholders sa pag-implement po ng Brigada Eskwela. And also the other organization, ma'am. Opo, yes po. Very actively nagpa-participate po dito. Opo. Especially yung mga government agencies and also the non-government agencies. Yes, oo. So, bali, last year pa ba meron din ganito last year ganito din ba? Yes po, yes po. And we're very thankful po nung last year kasi madami rin po ang volunteers po dito sa amin para po sa implementation ng Brigada Eskwela. And still hoping ngayon na mas marami. Mas marami pa. Kasi looking forward po sa long partnership with the volunteers po. Kasi kung babalikan natin, ma'am, yung mga nakaraan is nasa tayo under the pandemic. Pandemic, yes po. So ngayon, ma'am, mas inaasahan natin na mas marami. Yes po, yes. And syempre, nandun din yung kanilang mainit na pagsuporta po para nga dito sa gagawing Brigada Eskwela 2023. Right? With that, ma'am, aside maliban dito sa mga na pag-usapan natin, ano pa, ma'am, if ever may panawagan pa tayo, go ahead, ma'am. Please go ahead. Okay po. So, sa muli po, inimbitan ko po ang lahat, especially po yung mga volunteers, mga stakeholders na makiisa po sa Brigada Eskwela implementation na gaganapin po on August 14 to 22. And kasama na po dyan is yung enrollment po ng bawat grade level po. Alright. Yan lang po. Alright. Thank you so much, ma'am, sa oras na ibigay mo dito po sa aming programa ngayong araw ng Monday. Thank you po and thank you po sa lahat. Alright. So yan, mga kaibigan, ang ating pakikipagpanayam sa, sabi nila, Brigada Queen ng San Fernando National High School. Thank you so much po sa mga sumabay ngayong araw. And natawag dito sa lahat po ng mga share sa lahat din po ng please paki-share din po ng ating ng ating live ngayong araw kasi ang natin tayo ng makatulong tayo sa information dissemination lalo na po doon sa mga parents na syempre na natawag dito yung mga parents po na nagtatanong, may mga katanungan kayo. Ito na po yung mga kasagutan po doon para po ito na yung magiging guide nyo po, mga kaibigan, sa enrollment and iba pang activity po ng San Fernando National High School. May kinalaman po sa Brigada Eskwela 2023. Magandang umaga ulit sa lahat po. Thank you so much.